Si Mayor Belen Fernandez tiniyak po na walang korupsyon sa renewal ng mga permits. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Bagong taon, bagong permit. Nagsimula na naman ang mga negosyo at negosyante na maglakad ng kani-kanilang mga permit para sa panibagong taon. Dahil dito, nanawagan si Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa mga maglalakad na sikasuhin ang kanilang mga requirements upang mabilis silang mabigyan ng permit. Tinatawag ko po ang lahat ng negosyante, small, medium, and large na investor to please comply with the requirements of the City Engineering Office, like the occupancy permit, the building permit, and of course, if you will be able to acquire that, pati yung sa Bureau of Fire, then mabilis pa ang pag-issue ng permit. Tiniyak pa ni Fernandez na walang korupsyon sa mga i-issuing permit sa kabila ng mas maluwag na proseso. Isa sa isang priority po namin yon sa investment and development to make sure na walang corruption po. But kahit na gano'n na tayo ay business friendly, we want you also to comply and do not take advantage of the city. Dagdag pa ni Fernandez, mas stricto raw sila ngayon, kaya naman kung ano raw ang nakasad sa permit, sana ay yun lamang umano ang kanilang negosyo. We naman, we're very lenient, pero please do your job also to comply and apply business permit. At kami ay medyo stricto ngayon kasi kung ano yung in-apply mo na business, yun lang gawin mo. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM.